In this video, let's check out Block Wars. Hi guys, I'm Jan aka Soral. Welcome to our YouTube channel for your NFT Paper reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! Okay guys, itong Block Wars pati Tokyo Girls Collection ay nagkaroon ng tandem by this Onimaru x TGC Runway. So yung Block Wars, Metaverse project siya. Yung TGC naman is a largest fashion event sa Tokyo. Okay? Kaya medyo malaking bagay yung pagka-tandem nila at binenta nila itong NFT na ito at around 168 BUSD or 8,800 pesos via Binance NFT mystery boxes pa. At sold out na. Okay? Sorry guys, late ko na ipakilala itong project na ito sa inyo kasi nagkaroon lang naman ng mga privilege itong mga holders ito like TGC related airdrops, then eternal free tickets sa mga fashion-related events ng Blockverse, pati physical toys na maaring mag-appear sa backstage in TGC's offline show sa March 21. Magkakaroon ng tsansa yung mga holders ito magkaroon ng mga physical toys na ito. Medyo ang cute. Tapos yung mga nakakuha pa ng SSR NFT, na-refund nila yung 168 BUSD nila just by joining their Discord channel. Ganun, no? Gravity. At meron din silang NFT pa, itong Block Wars, itong Onimaru Bad Kid. Makikita nyo rin sila sa Binance NFT Marketplace. So, around 15,000 na siya ngayon. Medyo nagmahal na siya compared do sa unang release niya. Pero bago yan, ano ba itong Block Wars? Ito yung kanilang website, blockwars.io. So, ang gusto ko dito, meron silang free mints ng kanilang Onimaru loot. So, NFT din ito. So, ang kailangan nyo lang gawin is either this 5, nasa Discord channel yun paano makakuha ka ng free. Either you invite 20 new members sa kanilang Discord channel, tapos pag whitelisted na kayo, you can claim for free yung Onimaru loot NFTs na yan. Or kung meron kayong mga loot or M-loot na NFT na Onimaru. So ako ginawa ko, bumili ako dito kasi nakalagay dito Element Market Collection, yan. So ito po siya. So bumili ako kasi mura lang 350 pesos lang. Then magkakaroon pa ako parang buy one take one. So nakatotoo nga, nakapag-claimed na ako. Yan. At kung titingnan nyo, dalawa na po. At meron silang farming as well. No? Pag pinindot itong farms, pwede nyong i-stake yung mga NFT nyo at magkakaroon kayo ng hash power. Ang makukuha nyo is NEG. By the way, pag kayo nag-register dito sa kanila, automatically magkakaroon na kayo ng 100 NEG. At pwede nyo pa itong dagdagan basta i-share nyo lang yung invite code nyo. Kung ba mag-invite kayo ng mga friends nyo para pumasok sila dito sa website na ito. At kung meron kayong 5,000 na NEG na yan, magkakaroon kayo ng NFTs, di ba? So, ang daming ways para magkaroon ng NFTs dito sa project na ito. At syempre, may mga pa-giveaway din sila or kung bumili kayo ng Bad Kid, yung pinakita ko kanina na 15,000 is automatically meron kayong free Onimaru loot NFT. Pero kailangan nyo lang bilhin sa either do sa Element Marketplace dito or sa kanilang website marketplace na coming soon pa po. Kasi other than that, hindi yung makukuha yung free NFT na tinutukoy ko. So may lord siya dito sa kanilang website. Born daw siya sa Blockera 2081 at yun nga, kaya ganun yung itsura nila na infected sila ng virus. Marami silang collection like MetaHuman, you can buy dito sa kanilang website. Ayan. At around 0.377 BNB. At may iba't ibang itsura din po siya. Ayan. Yung utility niya, hindi lamang doon sa pag-i-stake or pag-farm ng NEG. So, meron din silang ilalabas na GameFi, itong War of Pure, pati PPOPGI. So, coming soon pa po lahat yan. So, more details dito sa kanilang About Onimaru. Ito yung tinatawag lang Blockverse, itong metaverse nila. So, may mga rarities din po yung mga NFTs nila. At yung mga NFTs na makukuha nyo rin is balang araw, maaaring mag-earn ng IPTK na token, which is their governance token as well. Nabanggit ko nga, pwede nyo rin laruin sa kanilang GameFi. At magkakaroon pa ng mga NFTs like equipment as well. So, may mga community rewards din sila. Then, magkakaroon na rin ng liquidity pool yung kanilang token in the near future. So, stay tuned lang tayo. Kaya, pwede rin kayo mag-visit sa kanilang Discord channel para makabalita tayo. Marami silang mga activities dito like We Pray for Peace, meme contest, then 10,000 BUSD prize, Gravity,
pati mga cashback katulad ng nangyari doon sa Onimaru XTGC. So, their roadmap nung 2021 pa to, actually June. So, fast forward tayo ngayong Q1 2022 na hinahantay na lang natin kaya IDO, SEX Launchpad, Linkgate Standard NFT Protocol Development, pati paglo-launch ng kanilang NFT Marketplace. On Q2 2022, yung mga offline press conference sila to launch the merchandise, itong Onimaru, then Black Wars open for trendy brands, then release of Swag to Earn program. So, medyo curious ako doon. Then Q3 2022, release of game platform beta with the first game, yung War of Cure, nabanggit nga natin kanina. Pati pag-e-expand ng Black Wars, including more social entertainment daw. On Q4 2022, pag-release ng Black Wars sa mobile app, then support multi-chain access at dozens of games available on their game platform as well. So, wala dito yung kanilang white paper and tokenomics, kaya tambay muna tayo sa kanilang Twitter account, no, sa Discord, baka i-release nila ito soon. Tapos meron sila dito, yung link file nila, dito kayo mapupunta. So, kanilang Medium, pwede nyo rin i-visit for more details, Telegram, mga snapshot, Binance NFT. So, nandito po lahat ng kanilang mga social. So, pag napansin nyo, more on fashion sila dahil doon nakatuon yung Black Wars, more on fashion and entertainment, metaverse na may GameFi. Then, sold out na actually dito sa kanilang website itong Bad Kids. So, inaantay na lang natin yung MetaHuman, which is available pa po sa kanilang website. You can check it out also. So, yun lang guys, no? Inintroduce ko lang sa inyo itong project na to. Nakapag-claim tayo ng free NFT. Gumastos na ako ng around 350 pesos. Pero pwede nyong sipagan yung mga invitations sa Discord. Baka makakuha din kayo nitong NFTs na ito. Medyo cute kasi. Medyo nagningning din kasi yung aking paningin pag mga gantong kagandang concept eh. Pero syempre, just risk an amount that you can afford to lose lang. Especially, hinahantay pa natin yung more details about their tokenomics and white paper. At ang importante dito is na-enjoy natin yung mga nabili nating NFTs. Kung napansin nyo, hindi ko pinakita yung team but they are KYC by Binance. At meron akong link ng kanilang mga LinkedIn for us to make sure na KYC talaga sila. So, ano sa tingin nyo guys? Comment down below. At kung gusto nyo pa ng mga ganitong contents, don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys. Babu!